maglibang. Tulong ay ng Iglesia, pagmatik krusado, ang binangon ni Amang Dr. Rufino S. Maglibang. At lumakaw na'y naina, tapos sa gulay nga lakit na, nagkaray na pinili ni Ama, kaya iniamin na anak na. Naing kasatan kaunay, O Senyora, nasikat ka bisiti puso ni Ama. Sikret kena'y mga asawa, ilan na kay aming mahina. Pagkaiman na kaunay, O Senyora, awanin di mangidasigan ni Kerpa. Pagkabuklan kinaurno sa pamilya, kanya kasilaw pinagalian ni Ama. Ay siya paset na ka, di pa nabiyag ni ito'y daga. Kapuna ka din ni kada kalatang ibabae, kada kami dito sama. Patpatken kening umuten ingaina, day kayawan ni Ana Cecilia, manpayawan ka, ngayon ka makikita ang nanayon, kalaing susinerina. Naing kasatan kaunay, O Senyora, nasikat ka bisiti puso ni Ama. Nasinggit kena'y mga asawa, ulan na kaiyamin ngaina. Pagkaiman na kaunay, O Senyora, awanin di